Before we begin this vlog, special thanks to Team Graffiti Cebu for this cap. Kayo. Get yours now. You can avail this for 400 pesos. So, special thanks to Born to Ride Philippines, okay, for sponsoring me this shirt. Now, napakaganda po ng shirt na ito. Hindi po siya mainit. Highly recommended sa pagbiyabiyahe po natin. So, if you want to avail this wonderful shirt, please like Born to Ride Philippines Facebook page, yung nakikita nyo sa screen. So, all the links will be on the description, okay? So, get yours now. This is only worth 400 pesos, okay? So, mag-order na po kayo. Huwag na ninyong patagalin, okay? Thank you very much, Team Graffiti and Born to Ride Philippines. What's up mga bay? It's your boy, Uback Rider. Welcome po sa vlog natin ngayon. Maraming salamat sa panonood. At kung nagtataka kayo kung saan ako pupunta ngayon, yes, nakita nyo sa thumbnail, meron po tayong bagong pipe. So pupunta po tayo doon sa shop. Kung nakita niyo yung previous vlog ko, nung nagpakabit ako ng pipe ng Mio, same shop pa rin po. Doon ako pupunta kasi papalitan natin yung elbow kasi masyadong maliit. So unboxing muna tayo, okay, sa pipe. So ito yun. Okay mga bay, so ito po yun. I-unbox muna natin, okay? Okay. So ito pong nasa loob niya. Okay, ito. Tapos yung springs. Tsaka yung mga bolts niya. Tsaka yung bracket. Okay. Ngayon tingnan natin na anong nasa loob. Okay. So ito po yun. Charan! Okay mga bay. So, Krapovic. So, ano lang po ito? Class A lang po ito. So, nakikita nyo, mas malaki yung butas dito. Kaya pupunta tayo ng machine shop para magpa-weld na kasya dito. Now, ito nga pala yung elbow ko. Kung napanood nyo yung previous vlog ko, yung nagpakalkal ako ng Mio pipe, tapos nilagay sa Honda Click game changer natin. So, ito po yun. So, unfortunately, masyadong maliit yung butas niya. So, nakikita nyo. Kaya hindi siya kasya. Okay, so ang gagawin natin, pupunta tayo ng machine shop. Papaputulan natin dito. Tapos, papalakihan natin yung bungangan ng tip ng elbow para kakasya siya dito. Okay, so yan ang gagawin natin ngayon. Ito po yung pipe. Okay mga bay. So yun po yung pipe, Krapovic. Okay, may nagbigay po sa atin yan. Ngayon, baka po mabash ako nito kasi previously yung nagpakabit ako ng kalkal pipe ng Mio, may ilan-ilan kasing nagsasabi na uy, vlogger ka, dapat be a good example sa karamihan, ano. So just to make it clear po, ito po ay personal kong kagustuhan. Okay, so kung hindi nyo man gusto ang vlog na ito, na pagkakabit ko ng pipe na ito, ay pwede nyong skip na lang ang video na to. So ang video po natin ngayon ay may 3 parts. Okay, make sure na panoorin niyo yung 3. So pupunta nga tayo ngayon sa shop. Ikakat ko na po ang video ngayon, kita-kits na lang doon. At itingnan natin yung process nila kung paano ikabit. Okay, so be right back.
Without silencer. Yus. Ayan, tapos na. Grabe, ang daming tao. So yun yung mga nakikita nyo kanina yung sa cinematics, yun po yung process nila. Medyo natagalan ako pagdating sa muffler shop, kaya medyo matagal tayong natapos. Ngayon ito yung sound nya. Sarap ng tunog. So I'm pretty sure na lalakas na naman ang gas consumption ko nito kasi ang ganda ng tunog. Okay, let's give it a try. Let's go. Take out with silencer po ito. Hindi ko tinanggal yung silencer. Ayan, minor, wala namang backfire. So abangan nyo po sa part 3 ng video na to, kasi ituturo ko sa inyo kung paano i-reset yung ECU. Sa mga nagbabalak na palit ng pipe, so dapat i-reset nyo yung ECU. So napakadali lang po, gagawan ko yan ng vlog, okay? So ngayon pala, pupunta tayo ng LTO para gumawa tayo ng video sa ating part 2 ng vlog na ito. Basically, ang part 2 po is ipapakita ko sa inyo kung paano i-register ang isang aftermarket muffler gamit yung modification permit. A couple of days back kasi, meron akong nabasa sa Facebook na isang motorista dito sa Cebu na motor niya ay NMAX. Tapos, ang nangyari is, pinarehistro niya sa LTO, tapos yung pipe niya is R9. Okay, you've heard it right, R9. Okay, so plug ko muna yung shop ni Sir June Almudiel. Meron siyang available R9 for Honda Clicks version 1 or version 2. Okay, so ayun, pumunta siya ng LTO at pinarehistro niya. At yung basa ng R9 niya, without silencer yun yung basa ng R9 niya is 103. Kung hindi ako nagkakamila, i-flash ko na lang sa screen. Ayan, yung nakikita nyo, yep, yan po yung reading ng LTO. Kaya ako nakapag-decide na pumunta din ng LTO para i-rehistro tong pipe natin. Now, ayaw na nating mapahala kasi malakas kasi ang huli nung Pasko dito sa Cebu, grabe yung checkpoints, tapos yung mga naka-aftermarkets, talagang hinuhuli. Now after lang pag New Year, siguro mga ilang days after New Year, I'm not quite sure for the exact date, basta after January 1, so dun na nag-post yung contributor. So shinare niya kung anong mga processes at anong mga nangyari when he registered his R9 pipe for his NMAX. So yan din yung goal natin ngayon. So kaya mga bay, nanonood kayo, please watch the part 2 of this video para malaman nyo kung anong mga requirements o anong mga dapat nyong gawin para ma-rehistro ang inyong pipe. Okay, na-test natin kanina, maganda yung acceleration niya compared sa stock. And also, I'm currently using yung bola ko ngayon, yung fly balls is all 12 grams. Okay, so yung 6 pieces niya, all 12 grams. So 12 grams ay maganda po sa sa katawan. So, kailangan
nating magmadali kasi 2:30 na ngayon, tapos mas yung LTO ay nasa Manhawi pa, so medyo malayo-layo. Sana hindi tayo mabutan ng cut time nila. Sana natin, ma-process natin ngayon. Okay, test natin. 82. Huwag niyo pong gayahin ha, huwag niyong gayahin. 92. So ang na-observe ko sa pipe na to, mas malakas yung hatak niya. Hindi sa hindi dahil naka 12 grams ako. Kasi nung 12 grams yung gamit ko, yung stock pipe niya, although malakas yung hatak, pero hindi ganito kalakas compared na nakagamit na ako na itong Akrapovic or Akrapovic. So na-observe ko using Akrapovic kasi wala nang pumipigil eh. Wala nang pumipigil sa pipe kasi open na siya. So okay naman, maganda yung hatak. So, test natin, okay? Okay, so tingnan nyo. Ganda ng sound! Woo! Umiyok ako doon So again, disclaimer lang. Sa mga hindi nakakagusto sa vlog na to, pasensya na po. Again, it is my own personal decision kung bakit ko gustong magpalit ng pipe, okay? Kasi medyo nagsawa na ako sa stock. Now, hindi ko talaga tatanggalin itong silencer, okay? Kasi alam ko na gaano ka-annoying yung kapag walang silencer. So I'm pretty sure na with silencer, ang sound nito ay nasa siguro mga less than 100 or siguro maximum na yung 105 decibel. Pero matitest natin yan. Hindi ko rin alam kung ano yung patakaran ng LTO, kung tatanggalin ba yung silencer o hindi. So malalaman natin yan doon. Okay? So mga bay, I hope you enjoyed this vlog. Dito ko na i-end yung vlog. Maraming salamat sa inyong panonood and I hope you guys enjoyed this one. Happy New Year sa inyong lahat po. And ride safe. Peace to all and a peace. Tayo na yung plastic.